Gusto nyo bang makilala ang inyong business, kumita, sumikat at maging patok online or TV? Get more customers and grow your business. Advertise now. From the studios of Litter News Philippines, Errol Dakame of Kamao Asero. Thank you, Clarence. Yung aking piloto sa araw pong ito sa palatuntunan nating Kamaong Asero na napapanood po ng Sabayan sa Leader News Philippines at sa Pinoy Extreme Channel. Let's get back to our main topic, mga kaibigan, ng ating yan. Totoo bang siswertihin kapag gagamit po ng mga paputok at pailaw pagsapit po ng bagong taon? Si Errol Dakame, ang Kamao Asero. Total, Biyernes ngayon, Clarence, gagawin natin 200 pisong load ang ipamimigay natin sa may pinakamagandang sagot sa ating tanong. Ano? Ang ating tanong nga ay, siswertihin ba talaga? Totoo nga ba? Ha? Nasiswertihin. Oh, mawawalan, maalis ang malas daw. Pangalis malas, pampabuenas. Pagsapit ng bagong taon, kung gagamit ho ng mga paputok, rebintador, pampasabog at kung ano ang ibang tarantadong may baril, nagpapaputok ng baril. And we really discourage those kind of acts na nakaka-aksidente po at nakakapatay ng inosente pong mga sibilyan kapag tinamaan po ng stray bullet. Yung paggamit ho ng baril, magpaputok sa bagong taon. Kaya ang Philippine National Police ay matindi. Matindi ang banta ng hierarchy ng PNP. Ang sino man daw pong mapatunayang nagpaputok ng baril at hindi naman kaugnayan po sa trabaho, effective February, sibak na daw po sa pwesto. Yan ang anunsyo po ng PNP. Ayan, at doon naman po sa mga pribadong may baril ay hindi po matatawag na magaling kayo. Kabalbalan yan kapag nagpaputok kayo sa bagong taon na hindi naman po ay self-defense, kundi magpayabang lang, masabi lang na may baril ka, masabi mo lang na tigasin ka, isa kang matatawag nating walang kwentang mamamayan kapag ginawa mo yan sapagkat ang baril pag pinaputok niyo po sa ere, ang pagbagsak ho ng bala niyan to whom it may concern, pwedeng anak mo, pwedeng kamag-anak mo, pwedeng kababayan mo, kaibigan mo, o sino man pong pwedeng tamaan po ng stray bullet. Ayan, so sige. Sa mga nais pong sumali, 0927-4942-175. Parang nasobrahan na Kuya Clarence yung gain ng microphone ko, no? Bawasan mga na. Ayan, much better. Ayan. 0927-4942-175 at 0949-736-5000 yung ating number. Special greetings daw muna kay Ma'am Chini Lim. Ayan, Ma'am Chini Lim, nanonood daw sa atin ngayon. Sabi ni partner Oliver, batiin natin daw siya. Hi, Ma'am Chini. Batiin daw kita, sabi ni Oliver. Anong pamasko sa'yo ni Oliver? Habang maulan daw dyan sa Makati, sa Pembo area, sabi ni partner Oliver. At belated happy birthday. Hindi ko ito nabasa last episode natin. Si Ma'am Cora Dado ng CDE Advertising at si Nerisa Lynn Robles Catan. Belated happy birthday na siguro ito sapagkat this should have been greeted nung isang episode po natin. Salamat sa magpapadala ng pansit. Aabot ba rito? Alright, sige. Oy, mga nagparamdam sa ating palatuntunan, si Chris Angel. Chris Angel, I think nasa Saudi Arabia. Mayora Cecil Salvador ng lungsod ng Maynila. Sana itong maging mayor dyan sa Maynila, no? Mayora Cecil, alalayan mo na dyan si DNR Secretary Roy Simato. Lugar nyo yung napakalapit kayo dyan sa Manila Bay, ang lungsod ng Maynila, no?
Yan, Mayora Cecil Salvador ang nag-iisang babaeng kandidata sa pagkaalkalde sa Maynila. Jen Peralta, nanonood din sa atin. Nasaan ba si Jen? Nasa Riyadh ba ito? At Manoy Jun Bornasal at si Idol Florelio Zalvo sa US of A na last month pa yata yun, nag-uusap kami ni Manoy Florelio na mag-program sa atin dito sa Leader Knows Philippines. Same time, sa simulcast lang natin. Alas 11 siya ng gabi dito. Diyan yata sa Amerika ay mga, I think, mga alas 7 ng umaga yata. Mga ganon. Kasi 12 hours ang advance natin. Happy birthday sa mga may birthday, ano? At sa mga may iba pang okasyon. Sana'y maging meaningful. As usual, yun po ang ating wish sa mga may okasyon today. Mga kaibigan, nais po nating banggitin ang ating pakikiramay sa pagkakapas lang sa ating kaibigang Ako Bicol Party List Representative Attorney Rodel Batocabe noong Sabado. At ang mamang ito ay sa pagkakaalam ko wala itong kaaway, sa pagkakaalam ko magaling na maglingkod, madaling lapitan, napakamatulungin, abot kamay lagi ang taong bayan sapagkat naroon lagi po siya para magserbisyo, especially sa mga Bicolano because they are practically representing the Bicol region, Ako Bicol Party List. Nasa third term ang ating kaibigan Ako Bicol Congressman Rodel Batocabe bilang party list congressman. And nag-file siya ng kanyang kandidatura sa pagka-alkalde sa Daraga Albay. Yan po sa amin, sa Albay, no? Although ako I am from TV Albay at yung Daraga Albay is in the 2nd District. Pero tayo po yung nag-aral dyan sa Tabaco at sa Legazpi. So lahat yan ay mundo natin yan. Ang nangyari, ang balita ko po sa ating mga kaibigan, ang kandidatura po ni Attorney Rodel Batocabe ay napakalakas sa survey, napakalakas. Nung Sabado po habang nag-gift giving sa mga senior citizen, tinambangan after the gift giving. Pauwi na yata yung tropa ni Attorney Rodel Batocabe, Congressman Rodel Batocabe, inambus ng mga armadong kalalakihan. At ngayon po ay itinaas na po ng Pangulong Duterte ang reward. From 30 million, ginawa na po itong 50 million para maituro at mapanagot ang sino man pong mastermind. Naniniwala po ako na may kaugnayan po ito sa politika dyan sa Daraga Albay. At tayo po ay humihiling sa lahat ng mga mamamayan na may alam po dyan sa Daraga Albay sa naturang krimen. Please cooperate. At isiwalat niyo po ang inyong nalalaman ng hustisya pong hinahanap ng pamilya, ng buong partido, ng mga kaibigan. Tulad po natin ay talagang makamit ng ating kaibigang Rodel Batocabe sa kanyang wala sa panahong pagkamatay dahil siya po ay pinas. Ulitin natin ang pakikidalamhati at pakikiramay sa pamilya ni Congressman Rodel Batocabe. Yan po ay mula sa buong pamilya ng Leader Knows Philippines at ng Pinoy Extreme Channel. Babalikan ko po kayo. At sa pagbabalik po natin mga kaibigan, ang ating special segment na mano-mano, kakausapin po natin ang tagapagsalita po ng Metro Manila Development Authority. Alamin natin kung ano yung sinasabi po nilang road diet. Tayo pong lahat ay naghahanap ng solusyon sa trapiko sa Metro Manila. And here comes, MMDA is speaking about road diet. Ano ba yan? Makakaresolba nga ba yan sa problema sa trapiko sa Metro Manila and especially along EDSA? Alamin natin sa pagbabalik ng Palatuntunang Kamaong Asero. Magbabalik si Errol Dacame sa Kamaong Asero.
Bring your business over 1 million TV or online. Reach your target customers anytime, anywhere. Your brand on TV or on the web. Get more customers and grow your business. Advertise now.